Magandang umaga mga kapatid. Nakatutok kayo ngayon sa 1PH. Sa ating pong programang Usapang Kapated. Kung saan ating himayin ang mga batas na dapat ninyong malaman bago ang demandahan. Ako po ang inyong kapatid, Atty. At ako naman po ang inyong mapanuring kachika, ano man na eksena, Chi Bocobo. Happy Friday, Happy Friday, Atty. Chi. We missed you last Friday. Of Oo course, nga. thank you to Chiki for filling in. Yes, It was thank you an so much. Interesting hour. Oo, because of- we had like important things to do. Yeah. Like watch you Watch too. watch a concert in Japan. Oo. Di ba? Alam niyo- Kaya nga may hangover pa boses ko sa kakasigaw. Ay, talaga? At kakakanta. Alam mo, Di ba? Ito yung pinag-usapan namin ni Atty. Ted kanina. Magkaiba yung kultura talaga. Kasi nakapanood ako sa Japan. So, ibang-iba ang crowd doon. Oh, yeah. Kaya alam ko na ibang-iba rin kung dito ako nanood dahil ang mga Pilipino ang sarap na maging Alam mo, Chi, audience. ikaw, you sing, di ba? So, and you've had the chance to sing siguro before an audience. Yes. The Filipinos are the greatest concert audiences. I would Kasi think so. they know the song, and if they know the song, they will sing. They Correct. will At sing saka it. parang you feel the love, ano? Oh, ganun talaga yan. Meron bang si Bono ba pinapatay yung ilaw tapos yung mga lights lang ng Oo, cellphone? ganun. Oo. May mga ganong effect, ano? May isang song doon, kalahati ng kanta, kinakanta ng crowd. ganon, so ikaw din yun. Kasama ko doon, kaya nga ganito boses ko ngayon. May hangover pa ako. Magaling. Pero hindi, happy din naman ako na nakapunta sila sa Philippines. Oh, sa kanilang after Asian 40 years. 40 ba? Kakaantay. Oo. Ay, hindi, pero ito, last na lang to on YouTube. I think what makes them really special is that, di ba, ito lang yung parang banda na never nag-disband. Yung parang they've been together, the four of them. Di ba? For so Many long. Tapos makita mo pa rin yung kanilang love, chemistry. Yeah, revealing my age, I was in college when I first heard Oh. YouTube. Pero you know what? Ako, ni-review ko talaga yung U2 album na Joshua Tree. Kasi I wasn't really a great fan of Okay. U2. Kasi OPM ako sa singing contest, mga Sharon Cuneta. Tama naman yan. Joey Albert. Okay, tama na. Okay, sige. Bago Puntahan natin simulan at bago natin tapusin ang programa sa U2 topic, balikan po natin ang ilang mga balita sa linggong ito. Okay, Okay. so, Naging mainit ang mga ano yung mga ibang balita. mainit? Una-una, nagsabi ng House Committee na i-approve na ang mga amendments sa Actually, isang committee sa House Constitution. inapprove na yung amendments to the Constitution. But this is a committee, and what ang inaprubahan nila is a draft of what they call a resolution of both houses. Okay. So, Draft. ito yung isang pamamaraan sa ilalim ng saling batas kung saan yung Kongreso, yung dalawang houses, no, Senate and the House, can come together and pass what they call a resolution of both houses, Okay. approving proposed amendments to the Constitution. So ito, first step pa lang ito kasi House Committee pa lang ito. Correct. Ihahain ito dun sa buong House, yung plenary. If the House approves it, then it goes to the Senate. Then the Okay. Senate votes on it. But of course, yung ilang items dito sa panukalang ito, I think under Representative Rufus Rodriguez, no, yung committee niya, isang panukala dito yung iiksian yung termino ng senador. Mula 6 na taon hanggang 5. So, Okay. feeling ko baka medyo mahirapan Ano implications nun pag... Medyo mahirapan silang kumbinsin yung mga senador na iksian yung kanilang termino ng hanggang 5 taon. Eh yung members naman ng House, hahaba termino nila mula 3 hanggang 5. Ganon yung ibig sabihin, no? Okay. Pero siyempre, nasa pag-uusap yun. Tapos, meron silang isang panukala din na yung hindi na maghihiwalay na partido yung presidente at yung pangalawang yung pangulo Yung at yung pangalawang pangulo. President, Vice President. Parang US system na pag ang binoto mo sa presidente ay Democrat, ang Then, vice mo ay siguradong Democrat. Parang ganon. Kasi sa atin nangyayari, Is that a hiwalay. good thing? Well, it is a good thing if you have a clear, for example, two-party system. Okay. Tayo naman hindi naman tayo Hindi. strictly two parties, Oo. 'di ba? So, nagkakaroon tayo ng iba't ibang mga partido at alignments depende sa resulta ng politika, 'di ba? So, ilan yan sa mga items. So, at syempre, I think yung isang inaabangan din ng mga negosyante, no, is yung foreign ownership, foreign investments coming in, no. So, I think mainit na usapin pa ito in the next few weeks or months, no? Because it will go to the Senate because it's a resolution of both houses. But I think ito medyo ang isang significant dito is that parang nung lahat tayo ay abala doon sa nangyayari dito ay biglang naaprubahan itong resolution na ito. So we will see and what will happen in the next
few months. Few no? months. Okay. Sige. So yung isang ano ko naman, isa pang matunog ngayon. 'Di ba? Hindi na hanggang 2032 yung 2037 daw 37 actually. ba Oo. dapat? 2032 ang alam ko. Yung sa Maynilad at saka Manila Water. Parang how do you say that? Hindi na itutuloy ang Parang ang nangyari kasi dito, there was may initial concessionaire agreements na inaprobahan, tapos ni-renew ito, no? Tapos dapat matatapos ito ng 2022. 30s. 2022, tapos right? ni-renew ito, Correct. kaya humaba, no? Aha. Ngayon, ang pinag-uusapan dito ay baka iksian. Dahil babawiin yung extension. Pwede bang bawiin ang extension? Well, maraming mga implikasyon dyan kasi unang-una, it is an agreement between a private entity and government. Okay. No? So may mga legalities dyan at nagkaroon, siyempre, kung may kontrata tayo, no, pinasok natin under certain terms, hindi mo pwedeng talikuran yung kontrata unless nagbago yung terms. Okay. No? So dito ang magiging burden siguro kung gusto talagang bawiin ng gobyerno yung extension, dapat maituro ng gobyerno na nagbago yung terms, no? Nagbago yung sitwasyon, no? Okay. To justify a change. Okay. No? Kasi under contract law, ang contract kasi ang tawag doon meeting of the minds. Yes, A contract can take any form basta nagkasundo tayo, no? Hindi kailangan ng ganitong formalities. Pero dito may formalities yung concession agreement. Correct. Oh. And pumasok sila doon sa kontrata under specific conditions. Yes. And there's a specific context, under a specific term. And so, kung halimbawa, papalitan, kailangan pakita nung gustong magpalit ng terms na nagbago yung sitwasyon. Hindi na At ang pareho gusto yung magpalit ng sitwasyon. terms in this case is the government, right? Yes. Oo, the government. So, can the government actually, is it, pag sinabi mo parang babaguhin o binabawi, is it like withdrawing Well, the essentially yes. Because essentially now, ang nangyayari is iiksian yung period ng kontrata. Kaya nga. So, ganun ang isang sitwasyon. At ang mangyayari, I'm sure, new companies will come in. New Kasi companies parang will come in. mawawala na itong dalawa. Parang the idea is to open it up to other competition, to other entities that will come in. Okay. So, syempre, yun yung isang mainit din na binabantayan. Kasi kung ano yung implikasyon nito pag natuloy na ito. So sa ngayon, ang sabi naman ng Secretary of Justice ay pinag-uusapan pa nila ito. Nire-review nila yung pwede pang gawin dito sa usapin natin. Alright. Yung isa ko pa, Prof. Yung tatanungin ko sa'yo, ito. Di ba, let's talk about SALNs. Kasi alam ko yan kasi empleyado ako ng gobyerno, so kailangan ko magbigay ng salary. At kami rin, yung aking husband nagpa-file. So, naging matunog lang kasi lately na parang ang presidente, no, has not really released the SALN. Tapos sinasabi, walang clear reason why. The ombudsman says that they're still reviewing guidelines as to, how to release, or basta guidelines in terms of releasing SALNs of the president and other high officials. So, ano ba? Ba't biglang ngayon hindi na nagre-release? Hindi ko alam hindi natin alam yung dahilan ni Presidente. No? Pero, malinaw yung patakaran sa ilalim ng Constitution, Article 11, Section 17, no? And other laws. It says that not only should the President, Vice President, Cabinet members, Congress, Supreme Court, no, other government officials, all government officials actually, no? Okay. They should be required to file SALN, Yes. but also disclose, meaning release, no? Make it accessible To the public. So ang pwede mo lang i-regulate siguro doon ay kung paano yung access. Okay. Right? So hindi siguro Pagpapiestahan na parang hindi siguro ora-orada ay pwede kang kumuha ng kopya. Siguro may konting protocol, no? Hihingi ka, bigay ka ng requirements, maglagay ka ng dahilan kung bakit mo gusto makita yung salin ng isang public official, no? So ganon. But what the Constitution requires is that dapat maging accessible ito. Ma-release ito. So again, we don't know the reasons of the president. Wala siyang sinabi. Mahirap mag-speculate kung anong dahilan niya. Pero on the legal issue is the Constitution requires that. for transparency and accountability. And then the law also, Republic Act 6713, which is the Code of Conduct for Ethical Standards, also says that it has to be disclosed. In fact, most agencies have their own
processes kung Yes, paano yes, yes. i-disclose I-disclose, yung right? So, mismo si Pangulong Duterte, nung bagong pasok pa lang siya sa presidency, no? One of the first executive orders he said issued was EO number 2, Correct. Freedom of Information Act. Aha. At talagang Right. pinuri siya doon, no, na naging open siya na i-open up ito. Kaya I think that's where some of the media are asking. Parang bakit? biglang bakit Actually, hindi lang naman ang presidente. Ngayon yata parang even the Senate. Parang hindi released yung mga Senate, SALNs. yes, Oo. and So, kasi dati, And di ba? even when I was in the Supreme Court, laging tinatanong sa akin yun. Talaga? Although sa Supreme Talaga? Court, ang ginawang policy ng Korte Suprema nung nandun ako ay mag-release ng summary. Oo. May mga information sila na ayaw nilang ilabas for security reasons. For Correct. example, your So, at address least the summary of your net worth or and the difference. And the difference. from the past year. So, kung ano yung gain, ano yung loss, no? Ano yung bakit hindi na kailangan yung detalye na gaano kamahal ang alahas mo, gaano kung saan karaming kotse mo, saan ka particularly kung nakatira. saan ka nakatira. Kasi Correct. syempre may security aspects yun. Okay? Ayun. Sige. Yun. Okay. Ano pa? Meron tayong naging tanyag din na nangyari, no? Na medyo naging balita din ito. At alam mo ito. Ano yun? Meron tayong music dapat. Yan? Ay! Oh, Siyempre, di ba? Alam namin to. kala ko birthday ko na naman. Alam namin ito. Ito yung kanta na ginawa ng aking partner dito. Ay, wow. Si Chi Bocobo, na this was sung by Sarah Geronimo. Oo, sana nagustuhan mo to. Prof. Actually, I like it better than the other one. Naku, huwag ka maingay. Maestro, friends tayo. Alam mo naman, si Maestro, maganda yung Ryan. kay Maestro, syempre. Oo. Yun, Hindi, at saka alam mo, ang difference, panoorin niyo po to ang title nito, Who We Are. We are, yes. Oo. Alam mo, sinulat ko to, hindi pa nagkakagulo actually. Parang sinulat ko to with the vision of a united nation. United country amidst, kasi tayo nag-host ng SEA Games, sana magkaisa tayo. And tsaka to honor the workforce and the volunteers who really work so hard. Yeah. May mga hindi natulog dyan. May mga I can imagine. 9,000 sila. Bilib din naman ako sa organizing committee. Kahit paano, it's not easy to organize 9,000 Ang sabi nga doon, people. di ba, the devil is in the details. So, yes. Ay, naku, sample pa ng chorus. Sample daw ng chorus. Ayog na. Sige. I'm shy. Mamaya patugtugin na lang natin sa ending credits. Di ba? Okay. Pero I wanna thank Sarah for singing this. Oo naman. Parang, Sarah G, no? Sarah Singing G. your words. Tsaka just to Attorney Ted, para walang dito, politics. Ang kantang to ay for the Team Pilipinas. Yeah. Ang kay Maestro, na kinanta naman ni Lea Salonga at ng various artists sa opening ay para sa anthem ng SEA Games. Yes, for everyone. Pangkalahatan. Tama yan. Pero congratulations sa Philippines, Oo naman. Napakarami na talaga nating Runaway winner. Oo. Runaway winner. No? Okay. Okay. Let's go to the topic for this week. Yes. Siyempre, this week, no, December 4 to 10, Okay. pinagdiriwang ang National Human Rights Consciousness Week. Ito ay bilang pagsunod sa Republic Act 9201 kung saan nakasaad. Ang title nito ang Act declaring December 4 to 10 as National Human Rights Consciousness Week in the country and for other purposes. But of course, internationally, December 10 of every year is also known as Human Rights Day. No? In recognition of the signing of the Universal Declaration of Human Rights 71 years ago. 1948? Yeah, Oo, 71 years. No? Diba? So, it's a 71-year-old document and siguro hanggang ngayon, marami pa rin hindi buong-buong nakikita kung ano yung kahalagahan nitong dokumentong ito. No? Correct. And so, this week, we will talk about human rights in the Universal Declaration of Human Rights. We'll talk about why it is important, bakit mahalaga na pag-usapan natin to, At mahalagang bakit mahalagang alam nyo. alamin natin kung ano Correct. yung mga karapatan natin. No? Of course, it is a topic that is close to me because it's work that I've been doing. But also, I think, mahalaga siya talaga malaman. So, meron tayong inimbitahan ng dalawang bisita, isa sa studio, isa sa phone, and we'll introduce them later. So, for now, I'll just have a short break. Sisimulan na po natin ang diskusyon pagbalik natin.
Welcome back po mga kapatid. Kayo ay nakatutok pa rin sa Usapang Kapated, ang naghihimay ng mga batas na dapat niyong malaman bago ang demandahan. Okay, simulan na po natin ang ating talakayan tungkol sa human rights. Bago po natin ipagpatuloy ang usapin tungkol sa mga batayang karapatan ng tao, panoorin natin itong maiksing video tungkol sa United Nations Universal Declaration of Human Rights or UDHR na hangon na rin ito sa website ng CHR. Ang bawat karapatan ay may kinalaman sa ibang mga karapatan. Hindi ito pwedeng tingi. Pag inalis ang isang karapatan, maaapektuhan ng iba. Halimbawa, kung wala kang bahay, nakatira ka sa kalsada, hindi ka makatulog o makakain ng maayos, magkakasakit ka. Hindi ka pwedeng pumasok sa school, hindi ka rin makakahanap ng trabaho. Ang paglabag sa karapatan mo sa isang maayos na bahay ay paglabag sa iba mo pang mga karapatan para mabuhay ng maayos. Ito yung tinatawag na economic, social at cultural rights. Nagkasundo ang maraming bansa sa UDHR. Pero sino nga ba dapat ang nangangalaga nito? Sa totoo lang, gobyerno dapat ang nagtitiyak na naibibigay ang lahat ng mga karapatan. Pero madalas mayroong mga gobyernong lumalabag dito. At dahil ito ay isa lamang deklarasyon, madami ang hindi sumusunod. Pero madami na din naman ang naglagay ng human rights sa kanilang mga konstitusyon, kaya dapat tiyakin na maibibigay ang mga ito. Maiintindihan mo ang iyong mga karapatan sa pamamagitan ng pag-alam sa mga ito. Pero para matiyak ang karapatan mo, kailangan mo ring magbantay na ang karapatan ng iba ay hindi inaabuso o nilalabag. Manindigan ka para sa karapatan mo at karapatan ng iba. Dahil karapatang pantao ay para sa lahat. Ayun. At para po samahan tayo sa ating usapan, nandito sa studio si Commissioner Gwen Pimentel Gana ng Commission on Human Rights. Hi, Gwen. Magandang Good umaga morning. po, Commissioner Gwen. Magandang umaga, Ted at saka Chi. Thank you Salamat for joining talaga. us. Oh, thank you for the invitation. At nasa linya ng ating telepono, isang kaibigan at kasama sa Free Legal Assistance Group, si Atty. Chel Diokno. Chel, good morning. Good morning, Ted. Good morning, Com Gwen. Good morning, Chief. Good morning. Morning. Hello, Chel, classmate. Okay. So, hindi lang po, live tayo ngayon sa 1PH Facebook page at YouTube at napapanood tayo sa Signal TV Channel 6 para sa mga gustong magtanong. Ayan. Siguro, Okay. umpisa natin. We just celebrated Gwen and Chel, no, International Human Rights Day. Every year, December 10, Opo, nangyayari. yes, And then, of course, December 4 to 10, National Human Rights Consciousness Week. Maybe we'll start with some definitions from Com Gwen muna. Ano ba itong tinatawag natin human rights o karapatang pantao? At bakit mahalagang malaman ito? Napakahalaga nito kasi ito po ay ang sinasabi na kabuuan ng tao. Nasa inyo na ho yan. Yung inalienable part of you, inherent in everyone. Kasi yung dignity, na kailangan respetuhin ng iba. So itong human rights na sinasabi natin, hindi ito complex na parang principle lang. Ito'y nararamdaman natin sa ating araw-araw na pamumuhay. Kaya napakahalaga ho nito at dapat protektahan talaga. Okay. And si Chel naman ay dating dekano ng DLSU, De La Salle University College of Law, which is a 10-year-old university at 10-year-old college of law. And siguro hindi masyadong alam ng mga tao na ang DLSU College of Law ay isang human rights-oriented law school. Chel, can you expound a little on that vision dun ng DLSU College of Law? At paano natin nagagawa ito sa DLSU? Actually, nung unang tanong sa akin yung pwesto ng dekano ng mga Lasal Brothers, medyo hindi ako masyadong open tanggapin yung pwesto dahil hindi naman talaga ako ang background ko in education. Pero na brother architect, gusto nila isang law school na kakaiba, may orientation sa human rights. That's really what got me to take the position. Kasi kahit sabihin natin sa mga abogado, medyo meron pa rin iba't ibang mga pagkatao tungkol sa karapatan ng tao. I thought it's a good opportunity to really push the envelope as far as human rights is concerned. Kasi kung totoo, meron naman tayong na kuminsan ay hindi makatarungan, meron din tayong batas na hindi sangatin sa mga pantao. Kaya ito magandang pagkakataon ito para makapaggawa tayo ng isang law school na
ang iral sana ng bayan ay yung talagang dignidad ng tao, buhay ng tao, at mga ibang basic rights. Okay. Both of you, Chel and Com Gwen, have mentioned yung dignidad, dignity. At ang dignity ay may connection sa human rights. Ano ba ang connection ng dignidad sa human rights? Either Chel or Com Gwen. Sa una, gusto ko muna sabihin na tama yung ginawa ni Chele. Na ang law school talaga must be founded on human rights. Kasi tayo mga abogado, yun talaga ang, di ba, ikaw pinaglalaban mo yan. So kung hindi mismo naintindihan ng abogado kung ano ibig sabihin ng human rights, May problema tayo. May problema tayo. Kaya, nako, congratulations, Chel. At nandiyan ka sa dasal. Dapat ang UP ganun din ba? Yes, Why sana. not? Si Attorney Ted naman ang susulong nun sa UP. Yes, so. Pag sinabi niyo pong human rights, ano ba ang ang sakop? Ang sakop nito. Ang sakop Yeah. ng karapatan. Oo. Well, dito sa CHR, pinag-uusapan natin dyan, meron kasi like civil and political rights and meron ka ring economic, social, and cultural rights. So, ito yung mga civil and political rights. Siguro mas madiscuss yan ni Shell, yung katulad ng right to free speech, right to vote, yung mga ganon, di ba? Correct. Freedom from illegal arrest, yung mga ganon. And economic, social, and cultural rights, dyan pumapasok yung right to education, right to adequate housing, right to food, right to water, yung mga ganyan. So, alam natin that is isang package yan, universal. Di mo pwedeng enjoyin lang ang civil political, tapos hindi ka pwedeng mag-enjoy ng economic, social, cultural rights. So, ang rights is isang buong universe yan, na universality must be respected and promoted. Okay. Yeah, and Chel, kilala ka bilang isang human rights lawyer sa Free Legal Assistance Group. At dito siguro, sabi nga ni Com Gwen, ay mas kilala yung civil and political rights dun sa ginagawa ng flag, no? Pero meron din tayong konsepto natin, tawag natin na nagko-complement nga yung rights. One right cannot exist without the other, no? Ano sa tingin mo ang pinakamahalaga siguro dito na dapat malaman ng ating mga listeners tungkol dito sa civil political rights, economic, social, and cultural rights? What do they need to know first as basics so that they can understand their rights better? Well, kung minsan, pinito tayo dahil marami mga karapatan, di ba? Right to health, right to education, right to religious wage, etc. So, meron akong magandang formula para madaling maalahag at maipaliwanag ang ating mga human rights. Okay. So, kung tutusin kasi, bilang isang individual, ito lang yung karapatan na base. Unang-una, siyempre yung pinaka-importante, yung karapatan na mabuhay. Dahil pag hindi tayo buhay, hindi natin ma-enjoy ang mga Pangalawa, hindi naman sapat na tayo kung buhay natin, tayo lang. Right. At yung talagang nagkakaiba kaya tayo ay tao, ay dahil meron tayong dignidad. So yung pangalawang punta natin ay yung tinatawag na tudig. At pangatlo, tayo napanganak, ay pare-pareho lang naman tayong napanganak na. Kaya kung kahit mayaman ka o hirap natin, may talento na kayo ng Diyos. Iba yung magaling magsulat, kaya sa math, kumanta. And dapat ay meron din na magamit natin ng kabuo itong mga binigay sa atin ng mga talento. Kaya yun ang tinatawag na right to develop our talent to full potential. Pero hindi lang. Kasi lahat naman tayo ay kasama sa isang lipunan, lahat naman tayo magkakapatid na Pilipino. Bilang kasama sa Filipino people ay meron din tayong tawag na collective rights. Right. Okay. Kung isang individual ay may life, tayo lahat, sila mga Pilipino, meron din tayong life. Kaya pinagpapap natin sa ligang batas yung nuclear weapons in territoryo. Bilang individual, meron right to dignity. Bilang people naman, ay right to self-determination na tayo kung magdedesisyon kung anong gagawin. Tanghalaan, direksyon tayo patungo, at walang ibang bansa, walang ibang dayuhan na pwedeng pagtigta sa atin. At bilang individual, meron akong right to develop. Lahat din tayo, bilang Filipino people, ay meron din right to develop international community. Kaya yun, simple lang.
tatlong basic individual rights at tatlong basic collective rights. That's a good Okay. way to remember. Attorney Ted, Prof, and Attorney Chel, of course, Commissioner Gwen, ano-ano po ba yung mga batas or legal documents that ensure the rights of the Filipino citizens? Maybe we can start with Chel. Oo. Well, Law, of course, yeah. sisimulan natin sa 1987 Constitution. Nandyan yung Bill of Rights. Yan ay mostly mga civil and political rights ang sasakop niya. Pero meron iba't ibang mga bahagi ng saligang batas na nagpo-protect sa ng karapatang pantao. Nandyan creation ng human rights at Right. ibang mga state policy principles. Pero maliban, marami nang nagpasa ang ating Kongreso mga batas na nagagat ating karapatang pantao. Halimbawa, nandiyan Anti-Torture Act, Right. Yes. Anti-Enforced Disappearance Act, at nandiyan din the National Humanitarian Law na RA 9851 Yes. na kinikilala natin crimes against humanity, mga war crimes na bilang ofensa rin sa ilalim ng domestic law. So, ilan lang yan of the so many of the laws that are protecting Tama. our Tama rights. yan. And siguro, Com Gwen, ito madalas naririnig, no? And maybe we need to maybe explain it a little bit further. Parang ang pananaw parati pag sinabi natin yung isang tao o isang grupo ay pro-human rights, parang ang laging equation doon ay ikaw ay pro-criminal or pro-criminality, no? Tama ba yung ganong perception? Oo nga eh. Oo nga eh. Nakakalungkot na ganun nga sila mag-isip, no? Iba, no? At palagi nilang sinasabi, ay, ang CHR, ang pinoprotektahan ng ninyo, ang mga karapatan ng mga biktima, pero ang mga karapatan ng perpetrators, kunwari, no? Hindi. Ibig sabihin, biktima, Biktima, kriminal. kriminal, oo. Ano nila, Yeah. ini-equate nila, gano'n, ano? Pero kahit na ba ho, criminal ka, na suspected criminal ka, may karapatan ka. Correct. Oo, you have a right to life. Hindi naman ibig sabihin na bigla ka na lang kriminal o patayin. Di ba? Yung mga ganong klaseng pag-iisip dapat baguhin. Equal, lahat tayo may dignidad kasi nga tao tayo. So, dapat respetuhin yan. At dapat naman, meron naman tayong proseso. May batas, di ba? No, Yes. there's due process that we must observe bago Yes. natin hatulan ng isang tao. So, lahat ito dapat maintindihan ng ating mga kababayan na kahit sino ka man, meron kang dignidad na dapat respetuhin sapagkat ikaw ay tao. Yung, ako may tanong ako about the United Nations Declaration, ano yun, UNDR? Declaration of Human Rights. UDHR. Ayun. Di ba, one of the signatories ng Philippines? Yes. Pero may mga nakasaad doon na hindi explicitly nakalagay sa ating constitution. For example, yung lack of adequate, ano ba, parang food yata yun. Paano yun? Parang we are obliged to respect that UNDR, pero wala tayong mga batas tungkol doon. So paano yung pag ganon? Parang we're not, how do we actually apply it? Yeah. Chel? And then, Yeah, well, Gwen? Declaration, right? It's a declaration. Hindi siya talaga yung sinasabi natin treaty. But the Philippines has signed so many international that govern human rights. Halimbawa yung International Covenant on Civil and Political Rights, Right. International Covenant on Economic, Social, and Cultural Rights, among many other instruments. At yun, dahil tayo ay nag-ratify ng mga instrumentong yan, talaga may obligation tayo with or without any domestic law covering the same subject. And that's why all these obligations that you find not only in the Universal Declaration, pero iba't ibang mga treaties na napirma. Obligado na tayo. We have our government required to comply with it. So, pero regardless of whether there is a law, but I think, well, operationally speaking, it's better to have a law. Yes. Kasi siyempre, wala kang pagkukuhanan ng budget, for example, kung walang Correct. batas, di ba? That's right. So that's why kanina binanggit ni Chel yung, for example, some laws that are protective of human rights, for example, anti-torture, anti-EJK, no, for example, and then of course yung international humanitarian law. Right. So but tama yung sinabi ni Chi that there are some provisions still in the international documents that have not been directly translated into legislation. Maybe magandang tingnan nga doon na baka pwedeng i-legislate, no. For example, right now yung
right to food, food security, Yeah, all of that's right. those, no? So, Yeah. importante yun. Yung right to ngayon, Adequate issue talaga yung tubig sa atin. That's right. Adequate water. That's right. Yes, lalong-lalo hirap na kapatid natin na yung cost of what is getting up and become really global issue. Correct. Kaya, tignan natin yung mga cases na UN materials there about a specific right to water. Ayun, wala pa. Yeah. And maybe Chel, in the remaining time we have in this segment, no? Bilang isang kilalang abogado at advocate for human rights, how would you maybe give an assessment? Ano na ba nangyayari ngayon in terms of our human rights situation? Alam natin marami tayong narinig madalas na ito yung nagiging issue. Sa tingin mo ba ano yung siguro maybe top 3 in your estimation in terms of what's happening in the state of human rights right now? Well, ang pinakamalaking palagi ko concern kung hindi na isang human rights defender ay siyempre yung nangyayari sa life. Yung tuloy-tuloy na mag-JK, hindi lang sa war, pati na rin ang environmental and rights standards. At ibang mga human defender ay biktima na rin ng JK. Right. At yung nakakaba ay pag ang buhay mo, wala na sa and there's a Hindi ko masyado na. big obligation on the part of it to make sure na hindi mangyari sa paging talagang at sa pag-ibigin ng mga taxi. Aside that, during yung sex, yung nangyayari, ang lalaki, babaihan, pang mga klase, ipinasyon na ito, itabak sa akin kahit yun. Pangatlo yung ito ng freedom kasi yung mangyari sa atin Yes. What's the speech. second one she said? Women and children. organization o may parado pananakot na. Kaya ito ba ay kahit gusto nila magsalita ng mala, ay hindi na rin nakakapagsalita. Okay. Thank you so much, Attorney Chel Diokno ng Flag. Thank you for joining us po. We will summarize the things that you said, no? Kasi medyo nagja-choppy lang. But thank you so much for your time today. Thanks, Chel. So, Thank you. mga kapatid, we'll just have a short break. Manatili po nakatutok sa Signal TV Channel 6 at live din po tayo sa 1PH Facebook page at YouTube channel. So kung meron po kayo mga katanungan, huwag mahihiyang magtanong kay Attorney Chel Ako talaga. at kay Commissioner Gwen. Siyempre nandito si Commissioner Gwen. We'll see you in a little bit. Welcome back po mga kapatid. Kayo nakatutok pa rin sa Usapang Kapated, ang programang naghihimay ng mga batas na dapat niyong malaman bago ang demandahan. Pinag-uusapan po natin kanina ang human rights, ang Yes. mga karapatang pantao. Because it Oo. is it was December 4 to 10 National Human Rights Consciousness Week, and of course internationally December 10, 10. the International Human Rights Day, because of the signing of the Universal Yeah. Declaration of Human Rights 71 years ago. Oo nga, So yeah. pag We're tingnan mo, still with Commissioner Gwen, of Commissioner course. Gwen of Gana. CHR, pag tingnan mo yung UDHR parang senior citizen na. Oo, Diba? 60 plus Pero na. pag tinignan mo, tama yung point mo kanina, Chi, na Oo. may ibang provision pa doon na hindi Diba? pa talaga fully Kaya nga, so is the government realized. held accountable for that kung Well, nagutom yung... Ang principle naman dyan, at alam ni Attorney ni Com Gwen ito, is that
the state has the obligation to implement, Okay. to enforce, to make it To meaningful. ensure that So for matulog. example, kanina binanggit ni Attorney Chel Joc on our phone patch na yung right to food security, which you pointed out, and then right to adequate water. Okay. Global concern Oo. siya. Yes, In fact, yes. maraming mga tanyag na celebrities sa Estados Unidos, for example, they've gone into that. Sina Bill Gates, Melinda Gates, they've that's gone right. into water issues, for example. Kasi mahalagang issue siya. No? And At the third, before the- ano nga ba yung third na sinabi ni Attorney Well, Chel? yung dalawa Ay, basically. And then before the Okay. break, tinanong natin si Attorney Chel kung ano yung sa tingin niya ang kanyang top 3 concerns in terms Okay. of the human rights situation. Medyo choppy lang kanina yung connection, but we got the top 3. Yung una sinabi niya, yung syempre yung nangyayaring EJ case, no? Okay. Which is whether connected or not connected to the war on drugs. And then the second one is of course issues involving yung vulnerable sectors natin, women and children, no? And then the third is freedom of speech. Okay. Which involves, for example, yung hindi nakapagsalita o makapag-express ng may buong kalayaan ng ibang mga tao, ibang sektor. Yun yung sa tingin niya ang top 3 areas of concern niya in terms of the human rights situation. And the Commission on Human Rights is is the independent body that ensures Yes. the protection. It is actually a constitutional office created Yes. by the Okay. 1987 Constitution. 1987. Oo, but itong formal commission, no? 7th commission ba kayo? 6th commission? Fifth. commission. Yeah, we're the fifth Okay. commission. Fifth commission, no? May sariling batas na rin nag-create dito. At siguro para rin sa kaalaman nating mga nakikinig, Com Gwen, maybe you can also give us a brief overview. What exactly does the CHR do? Yes, as you said, it's a constitutional body, no? And being such, we are an independent body, and we are supposed to monitor government's compliance to all their mandates, no? In accordance with what Attorney Ted said kanina. Alam mo, meron tayong tinatawag sa human rights parlance na duty bearers Yes. and rights holders. Yung duty bearers, ito yung gobyerno. Silang in charge na magbigay ng mga, ito enjoyment ng rights natin, no, po-provide para sa mga katauhan kung sa Bisaya Sa pa. Bisaya pa. Sige. And then ang rights holders, tayo yon, no? Okay, And as okay. rights holders, we can demand Yes. from the duty bearers na, oy, ito yung mga karapatan namin, dapat inapangangalagaan nyo ito, binibigay nyo sa amin ang dapat namin ukulan, di ba? Yung Correct. parang ganon, ukol sa amin. So, ang CHR ngayon, minomonitor namin kung anong ginagawa talaga ng gobyerno. At the same time, pinoprotektahan din namin yung vulnerable sectors of society, di ba? So, maging bosses kami nila. Yes. When you say vulnerable sectors, sino-sino ito mga? Ito, katulad ng mention na ni Attorney Chel kanina, women, children, migrant workers, indigenous peoples, Right. PWDs, internally displaced persons, and the like, yung mga ganon, fisher folks, yung mga ganon, yung mga, so makikita natin na sila yung mga, in the words of the VPA, laylayan, nasa laylayan ng susyedad. Oo, ganon. But ang mga criminal po ba, those who break the law, do they still get to enjoy itong human rights? Well, of course they should, no? Due process under Yes. under the first section of the Bill of Rights. Yes. No matter what they've done, Yes. parang ganon, Until they are- dapat dumaan sa due process. Oo, under our before- system kasi, 'di ba, habang nililitis yung isang akusado, merong siyang karapatan. Kahit na nadeklara na siyang guilty, no, at sentensyado na siya, Meron pa rin. may karapatan pa rin siya dun sa loob ng kulungan. Oo, yes. Okay, In I fact, see. there are international standards, for example, on detention conditions. No? Yung Yes. preso dapat makatao rin. No? Ganon. I think may philosophy na ganon na parang pag pumasok ka sa isang preso na siguro hindi ka pa hardened, pag yung conditions ng preso ay talagang hindi makatao, lalabas ka doon na talagang walang Shaken and magiging so part din po yun ng hardened ka. CHR's yes. task to Yes. take a look into these Yes. situations. As a matter of fact, meron kaming visitation powers na kung saan tiniti-check namin kung ano ba yung standards, no? Yung sa nandyan sa kulungan natin, at nakakalungkot sabihin man lamang na talagang torture ang ating jails. May gali kung Overcrowded, ano? overcrowded, Yes. kulang sa pagkain, yung health nila, kawawa, yung mga ganon talaga. So dapat talaga yan
mabago natin. Ano Diba? pong process nun? For example, CHR does a visitation to a certain facility at hindi maganda yung dignity ng tao wala doon, yung human rights hindi na practice doon. Ano po yung next step para maiangat sa gobyerno Oo. to fix Kasi it? tama yon. So pagdating namin doon, minomonitor namin, may mga standards, diba, na dapat they should pass. What we do is we make a recommendation Okay. to the the jail system. Okay. Isusulat kami doon. Sabi na, ganito yung observation namin, ganun. So binibigyan namin sila ng pagkakataon na baguhin nila. Improve it. To improve. And at the same time, pwede din namin naman idulog yan sa mga appropriate government agencies na pwedeng tumulong sa kanila. Example, mag-recommend kami ng mga legislation sa Right. sa Congress Yeah. para naman matugunan nila ang mga pangyayari diyan sa preso, yung ganon. So, marami more of recommendatory kasi kami, Right. di ba? Yes. We monitor and recommend. Right, We're right. not the first responders. Correct. And since there are agencies who are in charge to make it Yes. better, sila muna gawin nila yung kanilang trabaho. In fact, si Com Gwen, ang parang isang area under her. Kasi siyempre under the organizational structure ng CHR, kanya-kanya silang tutok, no? Okay. Si Com Gwen, ang tutok niya, one of the points that she's focusing on is policy. Yes. Tama, Oo, no? policy. Yes, So, yes. Oo. So, Okay. on that point, you liaise with Congress Yes. and other agencies. Yes, no? we do. And as a matter of fact, we also consult naman with that agency na may example, kung jails, di ba, we talk to the BJMP. And Right. ano ba sa tingin nyo ang dapat mangyari? Ganon. So, yun, we put them all together and then we recommend. But as a body, Yes. hindi mandate ninyo to parang directly help. Yeah. You basically recommend Yes. that certain agencies should maybe do certain Do some things. things, Do yes, some things. So for example, kung doon sa vulnerable sectors na binanggit mo kanina, migrant workers, indigenous peoples, women, children. Meron no, pa pala yung sexual orientation, sexual orientation, oo. LGBT. So all of those, for example, ang role ng CHR is to monitor if the standards internationally and maybe also locally have been met, and if they have not been met, parang recommend. Yes, we recommend and we call the attention of actually these agencies. Na, hindi nyo ginagawa yung mandato nyo, hindi nyo ginagawa ang responsibilidad ninyo. But at the same time, like example yung sa criminal, yung kumari sa EJK, mga Right. ganon, because we are also mandated to investigate Yes. these Right. cases. So, ang ginagawa namin, kumari may naimbestigahan namin, tapos nakita namin, may magkakamali kayo, ganon, etc. We can actually recommend to the fiscal's office na may kaso dapat dito i-file Right. sa ombudsman against these erring government officials, pwede namin gawin ganon. So, pwede we can assist in the case build-up. Pero yung investigation na sinasabi mo, hindi ito investigation to prosecute. Kasi hindi naman kayo ang Just nagpo-prosecute. look Yes, into yes, it. yeah. Just look para into it and make a recommendatory. recommendation Yes. to the prosecutor. Correct. But are you also able to like set up programs and all that? Or hindi? Parang more of recommendatory lang, or you really come up with programs to protect the vulnerable? Actually, like example Sector. yung sa amin na nangyayari, yung sa Human Rights Defenders, Atty. and Chi, no? So, pag kasi human rights defender ka, meron kaming witness protection Right. Yes. na program. In other words, kung wari you feel that your life is in danger, na takot ka, na baka patayin ka, you can actually come to us and we can offer to protect you. Yung gano'n. So we have this program, no? So meron kami, and then sa mga victims of yung EJK, yung mga families, no, of this yes. victim, we offer also yung mga socio-psychological interventions, Right. yung mga ganyan. So we do that. We do Directly that. as a CHR. Directly as a CHR. Hindi na kailangan Hindi na, daan sa oo. ibang ahensya. Yes, oo. For example, nabanggit mo kanina yung witness protection, di ba? Of course, hindi naman unlimited yung resources Yeah, niyo oo dyan. No? naman. But for example, right now, naging usapin din yung tinatawag na red tagging of certain Yes. individuals and groups, di ba? Even Pati journalists. lawyers and journalists, no? Yes. Nagiging ano yun. So, ano yung recourse nila, let's say, for the CHR? They can avail of the witness protection if ever. Well, okay, before I answer that, nagkaroon kami ng last month ng actually public inquiry on the Okay. state of human rights defenders in the Philippines. Yes. No? So that was part of our investigation, monitoring function. Now, yung mga, kunwari, na red tag ka, etc., and you really feel that your life is in danger, yes, you can come to us. No? Right. And as you said, hindi naman
parang unlimited yung resources namin. So we have partners actually with civil society. So we can actually refer you to the church. So, you who are can these refer you partners? to the church, oo. okay. And then yung mga iba pang mga yung civil society na organizations na nandyan. So oo. kung nga may mga ganitong dapat i-report or merong hotline ng CHR din, meron ding pwedeng tawagan or para sumangguni or to ask. Meron. Kaya lang hindi yan. ko memorize. Tingnan ko Di yung bale, code ko. Yung kodigo ko. pwede natin ilabas yan later on. Hanapin na po na. Hanapin natin yan. May website naman po ang CHR. At ang CHR malapit lang. I mean, kung nasa Diba? Quezon City ka, malapit lang. It's along Commonwealth Avenue Commonwealth. within the UP compound. Kung gusto nila magsumbong, magtanong. Yes, oo, punta lang ho sila. Hanapin po namin yung hotline nila. Maya-maya. Nandyan yata sa notebook ko. Sige. At siguro kasama dito yung kahalagahan ng education. Yes. Human rights awareness. Yes, no? oo. Bakit sa tingin mo mahalagang malaman ito? Nako, napakahalaga po kasi alam naman natin na sometimes yung human rights, pag sinabi mo human rights, napaka-complex sa isip ng tao. That's Kasi right. hindi mo na Gagrasp. nagagrasp. At saka, paano ba itong human rights sa buhay-buhay? Kaya madali sigurong na verify yung yes, concept ng right. human rights. Kasi hindi naintindihan ng mga tao. Nung ba, di ba? Pag sinabi, criminal, yan lang yan. Human rights yan. Di ba? Palaging ganon no? So, dapat siguro maintindihan natin sa pang-araw-araw buhay natin, i-enjoy natin yung human rights natin. Di ba po? Oo. Katulad ngayon, nagkikwento tayo, rinirespeto ko yung sinabi mo, kaya hindi ko naman siya at any point i-interrupt kita or sabi ko, malian, ng mga ganon. Kasi Correct, nagre-respetuhan tayo, di ba? Or even sa traffic, sa everyday, nagda-drive ka, you're following your lane. Why? Because that's, kung lumiko ka, di binabunggo mo yung your freedom stops when the other exercises his own freedom. Di ba? Hindi naman yan absolute yung mga ganon. May kahanggangan na ng ating bawat karapatan, di ba? Correct. But ibig ko sabihin, dapat maintindihan ng tao na kung wala tayong, hindi tayo nag-i-enjoy ng human rights, anong klaseng society we will be living in, di ba? Yung ganon. So, Yung tinatawag nila dati na Wild Wild West. Yes. Kasi may dating TV show na precisely. ganun. Oo. Meron bang situations na parang contradicting yung, kunwari, may right of freedom of speech, for example. So, parang, I have a right to say whatever I want. So, kuwari in social media, you rant, you do this, or sometimes you tend to bully somebody, ganyan. Yeah. But aren't you stepping on the rights Correct. of another Well, person while exercising your own right? Yun yung You're also curtailing. Yung sinabi ni Comgwen kanina na minsan yung dalawang freedom nagbabanggaan. No? At doon papasok yung kahalagahan ng korte. No? Yeah. For example, an independent court comes in and says, ibabalanse natin yung dalawa. Yeah. No? Kasi ang mangyayari kung magpipilitan tayo, di mangyayari nga chaos, right? Correct. So mangyayari dyan, for example, freedom of expression. Right. Tapos pero nasaktan naman yung Nasasaktan, masyado mo dignidad naman ng ako isang sinisiraan. tao. May right to dignity din siya. Pero may right to free expression ito. How? Doon papasok yung korte. Ang gagawin ng korte dyan, titingnan nila kung dito sa dalawang nagtutunggali ay meron bang mas matimbang doon sa kalagayan na yon under those circumstances. Yes. So may mga test na gagawin ang korte kung sa tingin nila mas matimbang dito sa sitwasyong ito yung dignidad, and then sasabihin niya, okay, siguro lumabis ka dun sa paggamit mo ng karapatan mo. Pero pag sinabi ng korte, dito sa sitwasyon na to, mukhang mas matimbang yung free expression. So, i-sustain natin to. Doon papasok yan. So, hindi natatapos ito sa argumento. Kasi pag pareho kayo naggumigit ng karapatan, siyempre kailangan may pumasok sa gitna. Okay, pero bago ang korte, siguro dapat yung respect muna. Tama yun. Yung Tama parang yun. you exercise Tama yun. na lang yung respect. Parang yun. think thrice before you maybe accuse somebody. I know that you're free to express everything, That's but I right. think you should respect the other person's or institutions. Alam mo, that is a view na, for example, when we look at it from the lens of human rights, that each person is Yes. entitled to To his or her respect. rights. Correct. Then you start to take that on, di ba? Yun eh. Kasi pag Oo eh. tinuring mo yung kapwa mo, yung kaharap mo, yung kausap mo na With- bilang
rights bearer din siya, with then you start respect. to say, nga no, kasi gusto ko rin na respetuhin yung karapatan ko. Oo. Respetuhin ko yung karapatan Do niya. unto others, mga kapatid. Tama yun, golden Malapit rule. magpasko. The Tama true yun. meaning of Advent. Tama yun, Do unto golden others. rule. Alam ko na po ang hotline. Ayun, nahanap na ni Chi. Ang galing. Thank you, Commission on Human Rights. 927-6225. 927-6225 at 925-3878. ayun. Okay. So kung meron kayong gusto isumbong, ireklamo, itanong, dyan po kayo tatawag. At saka punta rin niyo yung website Yes. ng Commission yes, on Human Rights. At Okay. malapit na tayo maubusan. Oo nga eh. Ang bilis pala, ilang no? days na lang bago magpasko. Oo nga. Sana, alam mo, ito yung best gift eh, no? What Yeah. can you do more for others? Dapat ganun, don't think of what you'll receive this Christmas, di ba? I mean, Tama not to yan. be preachy or anything, but feeling ko ang true meaning talaga of Christmas is being able to give of yourself. Tama yan. More. Diba? Think of Diba? all your blessings. Blessings. Oo. Kaya wag na tayo mag-blame, point fingers, sisihan na sisihan. Tama Oh. Meron ka bang salitang batas? Meron tayong Dumadaldal lang ako meron ng- tayong salitang. Pero siguro, before that, Okay. meron ka bang takeaway from this discussion? Ako, napakarami ko namang takeaway. Pero siguro, siguro yung pinakahuling, yung pag-summarize natin na napakaraming nakasaad dun sa Bill of Human Rights. Pero ang basic is, yun nga, parang respect for not only for yourself, but for another person. Kasi di ba, dun nag-uugat yun eh. Tama yun. Di ba? At saka, of course, another takeaway is that no matter who you are, even if you're a criminal, you still have rights. You may be deprived of it later when proven guilty after due process, but you still have human rights. Yo. Thank you. Galing. Hirap talaga maging law student. Oh, sige. Law student po ako dito. Dito. Okay. Dito. Oo. Kasi hindi siya... Bakit? Okay pa rin. Mag-aral ka pa, bata ka pa. Ay, wow. Oo, diba? Naku, attorney Sige, Ted. before we end, maybe some final words from Commissioner Glenn. So thank you very much, Ted and Chi, for this opportunity at sa lahat sa atin na tagakinig at saka nanood, ano? Wag ho nating kalimutan na although we have rights, we must also protect it and fight for it. Right. Wag ho Yun. tayong matulog sa ating karapatan. Tama yun. Paglaban natin. Paglaban po. Ikaw, natin. attorney Ted. Well, siyempre, again, meaning I'm a lawyer. This is what I've been doing most of my professional life. Pero gusto kong i-emphasize yung sinabi ni Com Gwen ngayon lang, no, na siyempre pag yung karapatan natin hindi natin pinaglaban, no, siguro nasa sa atin yun, di ba? Tayo may problema doon, di ba? Hindi problema ng iba yun. So I think pero basic siguro doon, alamin natin kung ano yung mga karapatan natin bago natin maipaglaban ito, di ba? So kasama na doon yung kahit na hindi ka law student, kahit na sabi mo, ordinaryong tao ako, pwede mo naman gawin yan, magsaliksik ka, magtanong ka, no? Madaling maghanap ngayon sa Google. Okay. Meron po tayong 22 Oo. 22 karapatan, no, bilang Yes. tao. Hanapin niyo po yan, i-google niyo man lang yan, yung Bill Okay. of Rights. Wala na kaming oras para Sige. i-define. Bago tayo mag-overtime, dito po nagtatapos ang ating programa. Sana meron kayo napulot na helpful tips at bagong kaalaman sa ating isang oras ng tanungan at talakayan. Muli, ako inyong kapatid, Atty. Ted. At ako naman po, ang inyong mapanuring kachika, ano man ang eksena, Chi Bocobo. Magbabalik po ang Usapang Kapated next Friday, alas 11 ng tanghali, dito lamang po sa 1PH. At kung meron tayong mga, pwede nyo pa rin kami email Pwede pa rin. Sa Usapang Kapated. Usapang Kapated with an E. O ng E, at at gmail.com. gmail.com. Huwag po mahiya mga kapatid. Yes, if you have like suggestions